Magandang araw sa iyo Eric at sa mga nakikinig sa iyong YouTube channel. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Courtney. 28 taong gulang at hindi ko tunay na pangalan, gayon din ang taong nabanggit ko dito upang maprotektahan ang kanilang identity. Nais ko pong ibahagi ang aking unang karanasan nung nagbakasyon ako sa Leyte at nakainkwentro ako ng kakaibang nilalang sa kakahuyan gayon din ang mga sumunod na iba pang uri ng mga nilalang na nakilala ko sa iba pang probinsya sa Pilipinas. Mahilig ako sa paggalagala at out of town na pagbabakasyon. Sabi nga ng aking mga magulang, wala daw akong kapaguran at balak ko pa daw na libutin ang buong Pilipinas paliwanag ko naman sa kanila ay libangan ko na ang mga gawain yon at talagang hindi ako matatahimik sa isang tabi hangga't hindi ako makapagbiyahe at nakakapagliwaliwa sa loob ng isang taon. Tandang-tanda ko pa noong 2002, malamig at mahangin ang gabi. Naglalakad-lakad ako sa may kakahuyan upang magpahangin dahil medyo maalinsangan sa loob ng cabin na tinutulugan ko kasama ang aking mga kaibigan. Medyo madilim sa dakong kinatatayuan ko at kakaunting silag ng liwanag lamang ang natatamasa ko. Kaya lumingalinga ako sa paligid. Ininerbius ako dahil sa kakaibang pakiramdam na parang may nakamasid sa akin. Makalipas ang ilang sandali nakarinig ako ng mga kaluskos at manakanakang ingay na nagmumula sa madilim na parte. Nang lumingon ako sa dakong likuran ay nagulat ako ng masilayan ang isang lalaking nakatayo. Siya ay nakasuot ng marungis at punit na kasuotan. Nagbubula at naglalaway siya ng malapot na laway na mukha siyang nasisiraan ng ulo o masasabi ko na sinasapian siya ng masamang espiritu. Sino ka? Nangangatal ang mga labi ko. Hindi na mahalaga kung sino ako. Mukhang katakam-takam kang kainin ha. <laughs> Gumagaralgal ang kanyang tinig habang ipinapaikot niya ang kanyang paningin. Buong lakas akong nagsisigaw at kumaripas ng takbo subalit nahawakan niya ako sa aking hita. Nagpumiglas at pinagsisipa ko siya kaya nakakuha ako ng pagkakataong makabawi at makahingi ng tulong sa mga kasamahan ko sa loob ng kabina. Pagkapasok ko sa loob ay humihingal ako at tagaktak ng pawis. Nagtataka ang mga kaibigan ko kung ano nga nangyari sa akin Kaya ipinaliwanag ko sa kanila ang naging inkwentro ko Sa nakakapangilabot na isang lalaki Mataas ang kinalalagyan ng cabin namin At matitibay ang mga tarangkahan ng pinto Kaya hindi kami basta-basta mapapasok ng sino mang magnanakaw Maya-maya pa Saglit kong binuksan ang bintana Dumungawa ko at inalam ko kung nasaan ang naturang nilalang. Hanggang sa nanlaki ang aking mga mata nang mapansin ko na pumapalibot ang naturang higanting mabuhok at naglalaway na lalaki sa ibabang bahagi ng aming kabina. Kinakabahan na rin ang aking mga kasama at hindi namin malaman kung anong dapat gawin. At deka! Ang mabuti pa humingi na lang tayo ng tulong kay Mang Ignacio. Hindi ba't caretaker siya nitong cabin? Pag baka sakali tayo magtungo sa bahay niya at baka makagawa siya ng paraan para maligtas niya tayo dito. At isa pa, mas mapapanatag ang loob natin kung nasa bahay niya mismo tayo mananatili, hindi ba? Paliwanag sa amin ni Conrad. Sandali lang, paano naman tayo pupunta sa bahay niya? Inasa e, ba yung halimaw nagpapanik na si Jessica. Sa likod nitong cabin, doon tayo dadaan. Kahit na masukal at, at kagubatan ang dadaanan natin. Ang mahalaga, makaligtas tayo dito. Paliwanag naman ni Earl. Sumang-ayon kami sa plano kahit medyo risky at talagang wala kaming kasiguraduhan na, na posibleng mangyari sa amin. Nagumpisa kami nga magbuhat ng mga dala naming bag at pagkatapos ay isa-isa kaming lumabas sa backdoor ng cabin. Tahimik kaming naglakad at hindi kami lumingon sa paligid. Medyo may kalayuan ang daan sa likod ng cabin patungo sa kubo ng caretaker at inabot kami ng halos magkakalahating oras sa paglalakad. Kamuntik pa kaming madulas sa mamasamasang lupa Mabuti na lang at nakakapit kami sa mga ligaw na halaman at sanga ng punong kahoy. Pagkadating namin sa pinto ng kubo ay sabay-sabay kaming kumatok hanggang sa pinagbuksan kami ng matandang caretaker. O bakit kayo narito? Anong kailangan ninyo? At bakit may dalab-dala kayong mga gamit? Tanong niya habang aandap-andap na kumikisap-kisap ang mata. Mang Ignacio, maaari po bang tumuloy muna kami dito sa inyong kubo? May nakakatakot na halimaw po na sumusunod sa amin sa cabin, kaya umalis kami roon. Paliwanag ko. Namilog ang kanyang mga mata. O sige, pasok kayo. Sabi niya, at bago niya isara ang pinto, ay lumingalinga muna siya sa paligid pagkatapos ay hinarap kami. Pinatay niya ang ilaw ng gasera at pinaupo niya kami sa mahabang kawayang upuan. Sininyasan niya kaming huwag gumawa ng anumang ingay at huwag magbubukas ng anumang ilaw dahil baka makita kami ng naturang higanting halimaw. Mang Ignacio, ano po bang uri ng nilalang ang ko? Tanong ko sa mahinang boses tumugon naman siya sa akin ng pabulong. Kilala ang nilalang na iyon bilang ungo. Ungo ng mga bisaya. Isa silang higante na sinasaniban ng masamang espirito. Gumagala sila tuwing gabi at kinokontrol siya ng sumapi sa kanyang katawan. Kaya nagiging siyang halimaw at kumakain siya ng mga tao at umiinom ng sariwang dugo. Napangiwi kami at napakurs ako sa aking katawan. Sumabat naman si Earl. Paano po kami makakaligtas? Walang katiyakan kung paano pero kung may iba siyang mabibiktima ay malamang lilihis siya ng direksyon at sa ibang lugar siya magtungo. Karamihan sa mga residente dito ay hindi na gumagala sa gabi dahil takot na baka dukutin at masabat sila nang ungo sa daan. Hindi na naituloy pa ni Mang Ignacio ang kanyang sasabihin dahil may naulinagan kami nga mga sigaw ng mga tao. At sigaw yon ng kababaiyan sa di kalayuan. Mukhang may napatay na tao ang ungo. Um, mga bata, Mabuti pa ay magpahinga muna kayo at gigisingin ko kayo pagsikat ng araw. Totale eh, nakagayak naman na kayo. Ihahatid ko na kayo sa may labasan at humanap kayo ng jeepney na masasakyan patungo sa terminal. Pasensya na kayo kung hindi ko kayo nasabihan tungkol sa ganong uri ng nilalanga. Hindi ko naman sukat akalaing magtutungo ang ungo dito sa may kakahuyan at mambiktima ng mga turista." kumuha ng dalawang banig si Mang Ignacio at tinulungan namin siya ng makapaglatag sa sahig pagkatapos kumuha siya ng apat na unan sa kanyang silid tulugan inilabas niya at inilagay sa baniga Matulog na kayo at huwag na huwag kayong gagawa ng anumang ingay o magbubukas ng ilaw hanggang sa sumapit ang umaga Sumang-ayon naman kami sa mga sinabi niya. Sinikap naming makatulog kahit na puno pa rin kami ng takot at kaba. Hindi ko inaasahan na magiging masalimuot at nakakapangilabot ang magiging bakasyon ko sa lugar na yun. Pero nagdasal ako sa Diyos na sana ay makabalik na kami ng mga kaibigan ko sa Santa Rosa. Doon sa Laguna. Kinabukasan pinag-almusal muna kami ni Mang Ignacio. Binayaran namin siya para sa finang naturang cabin at pagkatapos ay sinamahan niya kami patungo sa labasan kung saan may napapansin kami nakaparadang jeepney. Nagpasalamat kami at nagpaalam kay Mang Ignacio bago kami tuluyang sumakaya at tumerecho sa may terminal. Akala ko noon ay matatapos na ang aking kalbaryo Pagkatapos namin makabalik sa Laguna pero hindi pa pala. Makalipas ang isang taon, nagbakasyon naman ako sa tiyahin ko sa Katanuan, Quezon. Kasama pa rin ang mga kaibigan ko. Nakatira siya gayon din si Tio Elton at dalawa nilang anak sa isang nipahouse. Isang araw ay umulan ng malakas at hindi kami kaagad nakasilong nang galing kami sa bayan at basang basa kaming umuwi sa bahay nila. Kinagabihan, inaapoy ng lagnat si Jessica at talagang malalakas at pumuputok ang kanyang mga ubo na may kasamang plema. Tumigil na noon ang ulan subalit pagsapit ng alas chis ng gabi ay nakarinig ako ng mga kakaibang kaluskos at maiingay na yabag ng mga paa. Doon yun sa bahaging silong ng bahay. Tumingin kami ni Earl sa silong at napansin namin na may payat na lalaking nakasilip. Nanlilisik ang mga mapupulang mga mata at may mahabang dila. Napasigaw ako sa sobrang takot. Tinuro ko kay Tio Elton ang naturang lalaki at pinaalis nila ako sa bahaging kinaroroonan ng lalaki may kinuha siyang malaking buntot pagi sa kanyang lumang baula na nakatabi sa ilalim ng kama. Nabanggit niya sa amin na balita sa buong bayan ang aswang na maninilong. Pinaniniwalaan siyang nagtutungo sa silong ng mga kabahayan na yari sa nipa. Nagtataglay siya ng mahaba at tila sinulid na dila na pinangsisipsip niya sa sanggol sa sinapupunan ng natutulog na ina at kumakain ng plema ng mga taong may malubhang karamdaman. Sa puntong yun ay umakyat ang kilabot sa aming mga tuktok. Nanlamig ang aking buong katawan at nangatoga at nanghina ang aking mga tuhod. Hindi kami nakapagsalita ng mga kaibigan ko na nananahimik kami sa isang tabi habang nakaagapay kay Jessica kinuha ni Teo Elton ang buntot pagi at pinaghampas niya ang dakong silong na pinapwestuhan ng naturang nilalang saglit itong nagsisigaw sa sobrang galit pagkatapos ay lumipat siya ng direksyon umakit siya sa bahabing dingding ng labas ng bahay at doon namin nakita ang kanyang tunay na anyo Mabubuto at mahaba ang kanyang mga biyas at talagang nandidiri kami sa mahaba niyang dila. Tila kaya niyang sakmalin ang biktima sa pamamagitan lamang ng dila. Totoo nga, totoo nga palang may aswang at kahit magpasalin-salin pa sa iba't ibang klase, ay madali pa rin silang makikilala dahil sa uri ng pagpatay nila sa mga tao. Nakirandam pa kami ng ilang oras hanggang sa maisipan ni Tio Elton na kumuha ng mahabang bolo at binuksan niya ang pintana at pinagwawasiwas ang itak hanggang sa tuluyang umalis ang aswang sa dingding. Bumaba siya sa lupa at kumaripas ng takbo pagkatapos ay nagtungo sa mahabang ligaw na halaman na nakapalibot sa labas ng bahay. Hindi kami nakatulog ng maayos sa magdamaga. Binantayan namin si Jessica hanggang sa sumapit ang umaga at medyo bumuti na rin ang kanyang kalagayan. Nawala ang lagnat pero namumutla at nangihina pa rin si Jessica. Kinaumagahan, saglit kaming lumabas ng bahay upang magpahangin at kasama ko noon si Earl at magpasikat sa araw. Nakarinig kami ng babaeng nagtitinda ng lugawa Nakasakay siya sa sidecar at napansin ko na medyo bata pa ang magandang dalaga. Huminto siya sa harapan ng bahay at inalok niya kaming bumili ng kanyang itinitindang lugaw. Mukha naman siyang mabait at mayuming dalaga. Hindi nakakapagtakang maraming kalalakihan ang nagsisigusto sa kanya. Ininterview ko siya at napagalaman ko na malapit lamang pala ang bahay niya sa aming tinutuluyan at madalas siyang nagtutungo sa aming mga kapitbahay upang magtinda ng lugaw tuwing sumasapit ang umaga. Noon ko lang siya napansin. Marahil dahil hindi ako masyadong lumalabas ng bahay kaya hindi ko siya madalas nakikita. Hindi rin mukhang pamilyar ang mukha niya kaya na-curious ako at tinanong ko kung talagang taga doon siya sa katanwaan na ipinanganak. Ngunit umiling-iling siya. Sa probinsya sa Kapis pala siya nagmula kaya medyo nagpantig ang tenga ko. Sa pagkakaalam ko ay maraming mga kwento ng kababalaghan doon at tanyag ang Kapis sa mga aswang Natuwa naman si Erla habang pinagmamasdan niyang mabuti ang tendera. Sa tingin ko ay nabighani siya sa taglay na kagandahan ng naturang babae. Binola-bola pa niya ito at talagang natatawa ko sa mga pinagsasabi niya dito. Hindi ko naman siya masisisi at maganda naman talaga ang tendera. Baby face siya at maamo ang mapupungay ng mga mata. Kinuha ko ang cellphone ko sa aking bulsa at naisipan ko na kumuha ng larawan nang mapagmasdan ko ang kagandahan ng araw doon sa kalangitan. Subalit nang matapat ang screen ng cellphone ko kay Earl. Gayon din sa tendera ay halos mabitawan ko ang aking cellphone dahil sa sobrang takot at pagkataranta. Nakita ko sa refleksyon ng tendera na kulubot ang buong balat. Mahaba ang kanyang mapuputing buhok at nagmukha siyang matandang hukluban Lumakas ang kabog ng dibdib ko Kinunan ko siya ng larawan at hindi ako nagpahalata kay Earl na may nakita kong kakaiba sa naturang tendera Kumuha ng dalawang plastik na lugaw si Earl Pagkatapos ay biniyara niya ang tendera at nagbigay siya ng matatamis na ng ngiti dito bago siya umalis at nagbigay siya ng matatamis na ngiti dito bago siya umalis Nagkunwari ako na walang nakitang kakaiba sa takot na mapahiya si Earl. Niyaya ko si Earl na bumalik sa loob ng bahay. Tuwang-tuwa naman siya habang hawak ang dalawang plastik na lugaw. Nagtungo kami sa may kusina at kumuha kami ng mga mangkok. Ibinuhos namin ang laman ng plastik sa bawat mangkok at pagkatapos ay dinala namin sa pagkainan. Mukha namang nakakatakam ang lugaw at talaga namang nagumpisang kumalam ang sikmura ko pagkakita ko sa umuusok at kalulutong pagkain. Mahilig ako sa kalamansi at kahit anong ulam na kinakain ko ay pinapatakan ko ng katas ng kalamansi dahil nasanay ang panlasa ko sa maasim at mas lalo akong ginaganahang kumain kapag maasim ang pagkain. Nabanggit ni Earl sa mga tiyo at tiya ko ang tungkol sa tendera at mukhang nagkagusto siya dito sa una nilang pagkakilala. Nakasalo namin sa pagkainan ang mga kaibigan ko, partikular na din si Jessica. Pinagbibiro ng iba ko pang mga kaibigan si Earl at pinayuhan na ligawan ang tendera hindi naman ako nagsalita kahit na nagdududa ako at kinikilabutan sa anyo ng babae. Susubo na sana noon si Jessica at aking mga kaibigan nang nag-uusok na mga lugaw. Nang patakan ko ang lugaw sa aking mangkok, unti-unting nagbago ang anyo ng lugaw. Nagkaroon ng mga pirapirasong daliri ng tao, gayon din ang maliliit na hiwa ng tenga at dila. Napasigaw ako at nabitawan ko ang hawak kong mangkok hanggang sa mubangsak ang mga pirapiraso sa sahiga. Pinagmasdan nilang mabuti ang laman ng lugaw at nanindig ang mga balahibo nila pagkakita nila sa mga bahagi ng katawana ng tao. Diyos ko, kamunting na pala tayong mayanggaw. Sabi ng tiya Ilyanora at namimilog ang mga nasisindak niyang mga mata sa bahagi ng katawan ng tao na nasa lugaw. Napatanong naman ako na nga, ano ang yanggaw? At bumakas ang kuryosidad sa aking muka. Pamangkina, ang bagong yanggaw ay mga taong nagiging ganap na aswang. Nagkakaroon sila ng hilig sa pagkain sa karne at lamang loob ng tao. Ginagamit nila ang mga bahagi ng katawan ng tao at nilalagyan ng kakaibang orasyon upang mabukhang karne ng hayop at sa kanila pinapakain sa kanilang biktima sa pagkakataon na makakain ng tao ng mga ganoon ay siguradong maahawaan na sila ng pagiging aswang Nagimbal ako sa mga sinabi niya kaya hindi ko napigilang ipagtapat kay Earl ang nakita ko sa babaeng tindera Earl, huwag ka nang makikipagkita sa babaeng tindera. Niluloko ka niya. Hindi talaga siya dalaga at hindi siya ang iniisip mong maganda at kaakit-akit na babae kanina. Sabi ko sa kanya. Anong sinasabi mo? Tanong ni Earl habang nakakunot ang kanyang noo. Inilabas ko ang aking cellphone at ipinakita ko sa kanya ang mga larawan nagsilapitan ng aking mga kaibigan at halos mapatawa at mangilabot sila sa kanilang nakita. Napangiwi at halos mandiri si Earl sa kanyang nakita. Hindi siya makapaniwala na isa palang matandang hukluban ang magandang tendera. Hindi pa doon natatapos ang mga bagay na isinalaysay sa amin ni Tio Elton. Mga bata, Huwag masyado masyadong nagtitiwala sa mga bagong kakilala ninyo dito sa probinsya. Maraming naglipa ng mga aswang sa paligid at halos mga dayuhan na ang nakakasakop sa ating kinaroroonan. Banta ni Tio Elton. Kinausap pa niya kami at pinaliwanag ang iba pang nilalang na matatagpuan sa kanilang bayan. Hindi lamang mga bagong yanggaw ang naglipa na dito kung hindi mga mangkukulam at mambabarang. Mag-iingat ka Earl at baka maisipan ka pang gayumahin ng matandang babae kaya wag na wag kang tatanggap ng anumang mga bagay na iaalok sa'yo. Huwag ka rin tititig ng matagal sa kanyang mga mata dahil baka mamaya eh makontrol ka niya. Maraming dasal at orasyon ang mga mangkukulam na pwede nilang gamitin sa mga biktima kaya dapat maging mapanuri at matalas ang inyong pag-iisip kapag nakakilala kayo ng ibang tao na hindi ninyo lupusang kilala. Nagsipagtahimikan kaming magkakaibigan at hindi na rin kami nagkibuan. Naghanda at nagluto na ng tapa at itlog ang aking tiyahin at hinintay na namin magluto kahit na malapit na kaming malipasan ng gutom. Simula noong nakaenkwentro kami ng aswang na tindera ay hindi na kami basta-basta nagtitiwala sa mga tindera na nag-aalok-alok ng kung ano-anong mga kakanina, binibentang isda o kahit karne. Minabuti na lang naming bumili sa sari-sari store at malalaking warehouse sa bayan. Doon na rin kami nag at bumibili ng ibang mga materyales sa bahay. Marami pa kami ang mga kakaibang nilalang sa probinsya ng Katanoaan at sa tingin ko ay nasanay na rin ang mga mamamayan sa pakikipaglaban sa mga nilalang ng dilima. Nakakita pa kami ng iki na nagmula sa mga uri ng mana ng gala, subalit tuhod ang napuputol dito imbis na bewang. Sumigaw siya ng sumasagitsit na tunog at nagmumukha siyang isang paniki na gumagala sa gabi may winakwak siyang tiyan ng buntis. Kinain niya ang hindi pa pinapanganak na sanggol at hindi na ang naturang ina. Nasaksihan namin sa aming mga kapitbahay kung paano siya pinagtulungan pagsasaksakin ng mga sibat ng matatapang na kalalakihan bago pa siya nakalipad ng malayo. Pagkatapos ng halos dalawang linggo naming pagmamalagi sa bahay ng aking mga kamag-anak ay umalis na rin kami pero hindi pa rin kami natinag sa paggalagala kahit na nakakasumpong ako ng mga nakakatakot na mga nilalanga. Buong tapang pa rin akong bumabiyahi at nag enjoy sa aking pagbabakasyon na minsan naman akong nagawi sa La Union at nakakita ko ng atros o ilarawan ko bilang paputing maliit na tao na may tatlong talampakan ang taas. May taglay siyang malalaki at bilog na mga mata, mahabang patulis na hugis ng tenga, mapupulang kulot na buhok at malaking tiyana. Isa pa sa hindi ko makakalimutang karanasan noong nagtungo kami ng aking mga kaibigan sa isang remote area sa Pangasinan na malapit sa isang magandang beach sa aming pinuntahan. Nagtungo si Jessica at Floyd sa may gawing liblib na lugar kung saan naghahanap sila ng kahoy na panggatong. Halos isang oras na silang hindi bumabalik kaya sumunod na kaming magkakaibigan kasama ang dalawang may-ari ng beach resort. Matagal nang nanliligaw si Floyd kay Jessica pero hindi pa rin siya nito sinasagot. May pagkaisip bata rin si Jessica at mahilig pa rin siya sa galaan. Mukhang wala pa rin siya sa interes niya na magkaroon ng nobyo at nag enjoy pa siya sa mga layaw kaya naman pinaghihintay pa rin niya si Floyd. Naisip naming magkakaibigan na pagsamahin silang dalawa na kumuha ng kahoy upang magkausap nang may privacy at magkaintindihan sila ukol sa nararamdaman nila sa isa't isa. Hindi namin inaasahan na magiging masama at mapanganib pala ang resulta ng nangyari. Hindi nagtagal, lumabas kami ng bahay at nakasalubong namin si Floyd na pagod na pagod at tila nanlilimahid sa sobrang dumi ng kanyang damit. Anong nangyari? Bakit kanya nang itsura mo? Nasaan si Jessica? Nagimbal at nagtataka si Earl pagkakita niya kay Floyd kaya ganoon na lang ang pagtatanong niya rito. Kahit kami rin ay naguguluhan at nagulat sa nangyari kay Floyd. Nababakas namin ang takot sa kanyang mga nangingiyak-ngiyak na mga mata. Kinutuban ako na may masamang nangyari at parang bumabalik na naman ang mga takot ko noong nakaenkwentro ko ang ungu sa may kakahuyan. Isiniwalat nila sa amin na inatake sila ng isang misteryosong matangkad, maitima at balingkinitang maduming lalaki at tinangay niya si Jessica. Pinilit naman laban ni Floyd subalit mas malakas sa kanya ang nilalang at kamuntik na rin siyang patayin nito. Alam mo ba kung anong dahilan at kinuha niya si Jessica? At may ideya ka ba kung saan sila matatagpuan? tanong ko dito. Ayon sa kanya, imposible daw na nakorsonadahan si Jessica. Hindi daw ito nakakatayak pero nakita niya ang matangkad na lalaki na nagtungo sa kagubatan na bit bitbit si Jessica. Sa puntong iyon ay mukhang nalalaman na ng dalawang lalaki na may-ari ng beach. Ang lugar na pinuntahan ng naturang matangkad na lalaki. Kumuha sila ng rifle at nilagyan nila ng mga silver na bala bago kami naglakad patungo sa sinasabing kagubatan. Medyo madidilim na noon ang kakahuyana na aming pinuntahan hanggang sa makarating kami sa paanan ng bundok kung saan nasa lubong namin ang matangkad na lalaki. Gayon din si Jessica na nagsisisigaw. Pakyat sila sa bundok at marahil ay magtatago ang naturang lalaki. Maya-maya pa, inasinta ng may-ari ng beach resort ang binti ng Pinaulanan nila ng bala hanggang sa mabitawan nito si Jessica. Nagmamadali naman kami magkakaibigan na tinahak ang lantas nila at kinuha namin si Jessica na takot na takot. Natuloy mapatay ang mapataya nila ang nilalanga nakahando siya isa sa lupa na dilat ang mga mata. Nabanggit sa amin ng dalawang may-ari ng beach resort na isang baras ang matangkad na lalaki. Tanyag ang ganoong nila lang sa Pangasinan, matangkad, maitim at talagang misteryoso. Nakatira siya sa liblib na kagubatan at dumudukot siya ng mga kababaihan na dinadala niya sa kanyang tahanan. Kapag nagising ang kanilang biktima, ay natatakot at nag-uumpisang masiraan ng ulo. Nailigtas namin si Jessica at hinding-hindi na kami bumalik sa naturang beach resort na pinuntahan namin pagkatapos na mangyari ang insidente. Noong bumalik ako sa Laguna ay panay sermon at pangaral ang inabot ko sa aking mga magulang. Sobrang nag-aalala sila sa nangyari sa aming magkakaibigan Pinakausapan na ako ng aking ina. Nabawasan na muna ang paggalagala at baka susunod ay pinaglalamayan na ang aking bangkay. Sumunod naman ako sa kanilang mga utos, Pinalipas ko ang isang buwan at nagpalamig hanggang sa unti-unti na naman ako nga umalis sa aming bahay. Sinulit ko ang aking pagiging dalaga. Nagpapasalamat ako at wala pa akong nobyo noon na pumipigil at naghihigpit sa akin na gumala kung saan saan ko naisin at hanggat hindi ko pa naisipang mag-apply. Nang trabaho ay nagtungo muna ako sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ang kahulihan naming nakainkwentrong nila lang ay ang biangonan na nagmula sa Palawan. Medyo overprotective ang mga residente sa village at pinapayuhan nila kami na huwag magagagala tuwing sumasapit ang gabi. At kung maaari ay parating bukas ang mga ilaw sa aming silid tulugan. Kinakabahan kami dahil parang may misteryosong nilalang na nagahasik ng lagim sa buong village. Hindi nga kami nagkamali. Isang gabi Lumabas kami sa aming tinutuluyan nang mapansin naming nagkakagulo ang mga kalalakihan. Sinundan namin sila sa direksyon na tinakbuhan nila at sa gawing bakanting lote ay may naaninag kaming nilalang na pinagkakaisahan ng mga kalalakihan. Isa siyang maliit na tao na may maitim na kulay ng balat. Kingki ang maitim na buhok. Natagpuan namin siyang umaakyat sa mataas na punong kahoy. At kaya niyang mag-anyong tao o baboy kung saan nagnanakaw siya sa village ng mga tao at baboy. Nalaman lamang namin na ganoon ang kanyang pangalan noong maamoy ng mga residente ang kanyang mapahong amoy. Kaya nagsisindi sila ng apoy sa mga sulong upang takutin at maitaboy ang naturang nilalanga. Sa mga sandaling yon ay natakot sa ningas ng apoy ang nilalang at mabilis siyang kumaripas ng takbo at bigla na lang naglaho sa kadiliman. Kakaiba ang pamamaraan ng biangonan kaysa mga aswang. Kinakain ng biangonan ang tao at nasaksihan na namin kung paano nila pinapatay ang mga biktima. Naglalabas sila ng nakangingilo at nakakapangilabot na ingay upang maparalisa ang kanilang mga biktima. Pagkatapos ay pinagkakalmot at winawakwak nila ang lalamunan ng mga tao. Hindi na kami nagtagal sa village. nag balutan na kami sa kinabukasan at maagap kaming umalis sa takot na baka mabiktima pa kami ng naturang nilalang hindi na rin kami nagbalak na bumalik sa village at talagang pinilit namin makamove on sa karanasan namin doon. Kung nagkataon siguro na hindi pa kami umalis ay baka pinagpipiestahan na kami ng nilalang at hindi na rin kami matutulungan ng mga residente doon. Hindi ko maipaliwanag Sir Eric kung paano paniniwalaan ng ibang tao ang aking naging karanasan sa mga nakakatakot na nila lang sa iba't ibang dako ng mga probinsya sa Pilipinas pero nagpapasalamat pa rin ako dahil hindi ako napahamak gayon din ang mga kaibigan ko sa matagal naming pagbabakasyon kung saan saan nagsawa din ako noong na nasa kalagitnaan na ako ng taong 25 taon nabawasan na rin ang paghimik at paggala ko naisipan ko na noong mag-apply ng trabaho at tumulong sa pamilya ko. Kaya naman hindi nagtagal ay nakapag-uwi na rin ako ng malaking sahod at nakapagpatayo ako ng malaking negosyo para sa kabuhayan ng aking pamilya. Natuwa sa akin ang mga magulang ko dahil natutunan ko na rin daw na magkaroon ng pangarap para sa buhay ko at hindi na ako umaasa sa mga pera na ibinibigay nila sa akin nagmature na din ang isip ko at natutunan ko na rin na maging wais sa pera. Hindi ako basta-basta gumagasta ng hindi mahalaga ang pinaglalaanan ng pera at paminsan-minsan na lang ako naggagagala kapag talagang bakasyon at naiisipan naming mag-family bonding. Sa kasalukuyan ay ganap na akong tourist guide at maswerte ako nakapangasawa ng negosyante at nabiyayaan ng dalawang malulusog na kambala. Minsan na lang kami nga nagkikita-kita ng aking kaibigan dahil abala din sila sa trabaho at pamilya. Hanggang dito na lang po ang aking kuwento Nawa ay nakapaghatid ng aliw at kilabot ang mga nila na nabanggit ko sa aking naging journey. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pakikinig. Hanggang sa muli. Ingat po kayo palagi.